Hello guys, today, itong video na ito ay dedicated muna para sa mga investor na gusto makahanap ng mga stocks na pwedeng paglagakan ngayong April 2025. Now, itong mga kumpanya na mababanggit natin, of course, hindi to recommendation na bilhin mo agad-agad. You have to do your own research, pag-aralan mo muna kung nababagay ba sa'yo yung kumpanyang ito, naayon ba sa yung values, sa yung criteria sa pag-invest sa ating merkado. Kaya naman dito sa video na ito ay magbibigay ako ng kumpanya na sa tingin ko ay undervalued talaga today. And maliban doon, magbibigay din tayo ng mga special bonus sa mga stocks na pwede mong tignan ngayong April. So kung ready ka na, huwag natin patagalin pa, umpisahan na natin ang video na ito. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ako nga pala si Renz, nag-share ng aking investing journey sa pag-invest dito sa ating merkado. At nilalaga ko guys ang aking personal na pera para magkaroon kayo ng inspiration kung paano nga ba tayo mag-invest dito sa ating bansa. Okay, so na kung bago ka pa lamang dito sa ating website at wala ka pang account, so ang gagawin mo, puntahan mo lamang ang PSE Warrior YouTube channel, puntahan mo lamang ang more, and pinutin mo lamang itong learn more about investing. So pwede dito pwede ka na mag-sign up or mag-create ng account para magamit mo itong makikita natin mga data dito sa ating channel. And take note, itong data na to ay ginawa ko para matuto tayo na mag-invest dito sa ating merkado. Ang focus nito ay para sa mga investor na nag-i-invest sa ating bansa. Ngayon, ang tanong, Renz, bakit nga ba tayo mag-i-invest sa ating market? Now, if we are going to focus sa ating history, sa ating PSEI, ang ating barometer, ang PSEI today ay talagang bagsak na bagsak. So ito isang magandang opportunity para sa mga long-term investor na makahanap ng mga kumpanya na pwede nating paglagakan dito sa ating market, no? And especially kapag ang mga kumpanya na mahanap natin ay nasa high quality business, meaning maganda kanyang financials, magandang management, and also undervalue ang mga kumpanya. Okay, so now dito sa video na ito, ang pupuntahan natin ay syempre ang market pulse para mahanap natin yung mai-feature natin dito na company. And puntahan ko lamang itong all stocks para ma-research ang unang kumpanya na sa tingin ko ay undervalued pa rin until today. Again, this is not a recommendation na bilhin mo mga kumpanya. Please do your own research, do your own diligence sa pag-aralan guys yung mga kumpanya na mababanggit natin. At the end of the day, pera mo yung pinaglalagak mo dito. So, nararapat lamang na pag-aralan mo mismo yung kumpanya na mababanggit natin. Okay? Ngayon ang tanong ganito. Renz, paano nga ba tayo makakapili ng mga kumpanya dito sa ating bansa na pwede nating paglagakan? Now, allow me to introduce to you my process kung paano ako naghahanap ng mga kumpanya na pwede kong paglagakan dito sa ating bansa. And again, this is not a recommendation na gayahin nyo yung aking research process. Okay, so dito pinapakita ko lamang o ipapakita ko lamang kung paano ko ito ginagawa. Number 1 ang tinatanong ko sa sarili ko, in the next coming 5 to 10 years from now ba, yung customer ng kumpanyang ito ay tatangkilikin pa rin ang business? Okay. Now, sa case ng STI, we are going to focus, no, ang ating bansa ay continuous na lumalago, especially ang mga nag-aaral din also sa ating bansa every year, dumadami yan. An indication niyan na magbe-benefits ang mga education companies, especially yung stocks dito sa ating bansa. And if we are going to focus sa ating sectors, stock by sector, ang education sector, no, sa ating bansa today ay mayroon lamang 4 na nakalista dito sa ating PSE. Ito ay ang CEU, FEU, IPO, and STI. Now, if you are going to compare yung share price performance ng 4 na kumpanyang ito, maganda ang pinaperform ng 3 maliban lamang sa IPO. Now, ang IPO ay ang hawak nito ay yung Mapua, no. May isa pang company, no, nasa holding company naman, ang Pinma, meron silang education segment din doon. Ang hawak, if I'm not mistaken, St. Jude yung hawak nila. Pero hindi natin siya topic dito kasi focus lamang natin dito yung nasa education sector lamang talaga. Mayroong 3 magandang performance in terms of their stock price. So it is up to you guys. Research mo itong 3 kumpanyang ito kung ano yung pinakamaganda, no? And undervalued pa rin until today. Okay? Now, ang second question ko na tinatanong ko lagi sa akin sarili, gaano ba kaganda ang kanilang financials? So in terms of financials, ang lagi ko unang tinatanong, gaano kalaki ang kanilang cash available
compare sa kanilang utang. Now, ang kanilang cash available as of today ay nasa 2 billion pesos. And ang kanilang utang ay nasa 3.29 billion pesos. Now, dito, ini-indicate sa atin na maganda ang performance ito, no? Ang susunod ko tinatanong ay kung gaano laki ang free cash flow ng kumpanya. Para sa akin kasi ito yung lifeblood ng company, ang free cash flow. So if we are going to focus sa free cash flow nito, ito ay mayroong 1.9 o halos 2 billion pesos as of the moment na free cash flow. So, Renz, bakit ka nga ba lagi nag-focus sa free cash flow? Katulad sinabi ko, ito ay lifeblood ng company. Bakit? Kasi sa free cash flow, no, dito nila kinukuha, no, ang pagbibigay ng dividendo, kung nagbibigay sila ng dividendo. Dito rin man natin makikita kung kaya ba nila magbayad na kanilang mga utang, pwede sila mag-expand in the future, maging efficient ang company, no? And i-invest sa loob ng company, and so on and so forth. Sa pamamagitan nito, makikita natin kung meron pang i-expand ang kumpanya in the future. Ngayon, ang susunod ko na titignan kung gaano kaganda yung history na kanilang free cash flow. Now, if we're going to compare, no, from 2019, okay, until today, talagang consistent na tumataas ang kanilang free cash flow. Ito sa indication na maganda ang management. Simula nag-turn around ng business, talagang patuloy na itong tumataas ng tumataas. And today, ang kanilang free cash flow na trailing 12 months yun nga ay nasa halos 2 billion pesos. Ito na yung pinaka all-time high na free cash flow. And also, mayroon itong compound annual growth rate na free cash flow na nasa 15% over the past 3 years alone. So dito ay isang indication na maganda ang performance ng STI as of the moment. Ngayon sunod ko na tinatanong sa sarili ko, Renz, gaano ba kaganda ang mga pinaglalagakan nito na investment? So normally, ang ginagawa ko sa mga company, no, minsan nagbibisit ako sa mga stores, office nila and so on and so forth para makita ko kung gaano kaganda yung pakikitungo sa mga customers, titignan ko kung gaano karami yung pumapasok, no? Pero in case na hindi natin mapuntahan ang business, kung malayo tayo, especially kung nasa ibang bansa tayo, impossible na makita natin kung gaano kaganda ang business, ang operations ng business, makikita natin ito sa return on invested capital. Now, if we are going to compare, nasa 10% ang kanyang return on invested capital as of the moment. It is indication na nasa maganda ang mga pinaglalagakan na investment ng kumpanyang ito. Now, another question, kung ilalagay ko ito sa dividend portfolio category ko, gaano ba kalaki ang dividendo na ibinibigay nito sa kanyang mga shareholders? And over the years ba, nagbibigay ba sila ng stable na dividendo? Paano ko ito tinitignan? Ganito. So, as of today, meron silang dividend yield na nasa 3.5% na yield. So, para sa akin, itong 3.5% na yield or 3.7%, mataas na yun na yield as of today, no? Na kung gaano ka-stable ito nagbibigay ng dividendo, ibaba lamang natin sa dividend information natin, makikita mo dito na talagang consistent at tumataas sa kanilang dividend. Noong 2020 nagkaroon ng pandemic, makikita mo na andito lamang ang dividendo nila, no? And today, ayan na, sobrang taas na ng dividendo na ibinibigay nila every year. Ito is indication also na nasa high quality ang dividendo na ibinibigay nila. Renz, sapat na ba yan na continuous na nag-i-increase ang dividendo nila? High quality na yan? For me, definitely not, no? Hindi lamang ito, hindi lang sapat na ito lamang yung titignan natin, bagkus tignan din natin kung gaano ba ka-healthy yung free cash flow in comparison sa kanilang dividend paid. Again, kasi babalik tayo dun sa unang sinabi natin kanina na ang free cash flow ay ang lifeblood ng company. Kasi dito natin makikita kung lahat ba ng kanilang free cash flow ay naibibigay sa dividendo lamang. Kasi kung ganun, lahat ng free cash flow ay nabibigay sa dividendo, ay yung room for improvement, yung chances for improvement sa company ay sobrang nipis lamang, sobrang baba lamang. So yun yung ayaw natin makita, no? Now, if we're going to compare yung dividend versus kanilang free cash flow nung 2020, sobrang laki ng separation.
Noong 2021 ganun din, 2022 until 2024, sobrang laki ng separation. So ibig sabihin yung room for improvement and growth ng company na andito pa rin. Para sa niya yung 2025, it is a good buy pa rin na paglagakan ang STI as of today. Especially today na nagsisibagsakan ng ating stock price because of volatility na nangyayari sa atin. Ngayon kung nabili mo man ito at nagpa-profit ka na, congratulations sa'yo. Ngayon kung gusto mong makakuha sa company ng sobrang mababang presyo, I think mas maganda na sana bumaba pa talaga para makuha tayo ng malaking reward dito sa company. Kasi yun nga, yung volatility, no? Para sa mga investor, yung volatility, ito yung ating friend para makakuha ng high quality business. Now, ang next question ko, saan ba nanggagaling yung pinagkukunan nito ng revenue? Kasi dito na makikita na apektado ba sila ng mga uncertainty sa ating market, dito mo rin ito makikita, no? Kaya now, napaka-importante na tinitignan natin kung saan ba sila kumikita talaga. Now, dito sa STI, talaga nakafocus sila sa educational services sa schools, universities, and so on and so forth. Ito yung focus talaga nila. Imagine, from 2020, nasa 197 million na kanilang revenue lamang nun, and 2024, 4.7 billion pesos. And again, ulitin ko sinabi ni Peter Lynch, no? Na kapag isang stocks ay continuous na tumataas ang performance, ang revenue o year over year, ang stock price nito ay susunod na lamang. So the best indicator na talaga lagi nating bibigyan ng focus ay yung fundamentals na company, yung revenue, income, continuous ba na lumalago? Kasi over time, ganun din, no? Kung nag-tenfold ang performance ng isang stocks, ganun din ang performance na kanilang revenue income. So makikita natin dito na napaka-importante ng pag-aalam kung paano kumikita ang isang kumpanya. Now, ang next question naman ay, kamusta ang performance ng kumpanya na nire-research ko compared doon sa kanyang competitors? So dito, sa ating stock research tool 2025, ay nailagay na natin ito. So, yung mga ibang stocks dito, hindi pa kasi naglalabas ng 2024 filing sila, so hindi pa natin sila na-update yung iba. And yung iba na naman naglabas na ng 2025 update, na-update na rin natin ang ating stock research tool dito. Katulad ditong STI, meron na ditong 2025 stock database. So, if we are going to compare, guys, no? Okay? So, kung ikaw ang klase ng investor na talagang nakafocus, no, sa free cash flow, talagang magandang performance ng STI as of today. Nasa 2 billion in comparison sa FEU, ito ay nasa 1.7 lamang. Okay? Now, kung ikaw naman ay nakafocus sa talagang utang na company, mababa lamang ang utang, if we're going to compare, ang utang ng FEU ay nasa 1.1 billion pesos lamang, samantalang ang utang ng STI ay nasa 3.2, no? Malaki ang utang ng STI as of the moment. Ngayon, kung ikaw naman ay nakafocus sa dividend yield ng mga kumpanya dito, if you're going to compare, mas magandang performance ng FEU, no? Ayan, nasa 4% yield. IPO, yes, pwede mo rin tignan, IPO, okay, CEU, and actually, itong apat na ito, maganda ang yield na nakikita natin dito. Now, in terms of price action, ang IPO lamang talaga over the past 1 year, ang negative ang performance. In comparison to sa tatlo, talagang magaganda yan, no? Ayan. In terms of ratings natin dito, talagang magaganda, no? Magaganda ang ratings natin sa apat na ito. Napaka high quality ng apat na business na tinitignan natin. Ngayon mapunta tayo dito sa valuation. Gaano ba ka-undervalued yung kumpanya na nire-review natin? So as of today, in terms of my fair value dito sa STI, meron itong 1.8 pesos per share na fair value. And in terms of margin of safety ko na nasa 30%, meron akong buy below price na nasa 1.26 pesos per share. So dito nasa undervalued stage pa rin ang STI na mayroong upside potential na nasa 46%. So dito pinapakita na again, undervalued pa rin ang kumpanyang ito. Na yung susunod na stocks na sa tingin ko ay undervalued pa rin until today
ay itong Asian Terminals Inc., ang ATI. So kung bakit ko nasabi na undervalued pa rin, no? Again, papunta ulit tayo dun sa ating research process kanina kung paano tayo naghahanap. If we're going to compare kasi yung mga nasa port operators, talaga maganda ang performance at kitaan dito, no? Kung paano natin nakikita, no? Ang kanilang return on invested capital alone, if we're going to compare yung return on invested capital nila, nasa 12%. Again, maganda na yan na 12% na return on invested capital. Now, maliban doon, in terms of their operating cash flow, meron silang 6.2 billion. Ang kanilang capex today, wala pang 1 billion pesos. Giving this information, makakakuha tayo ng 5.68 billion pesos na free cash flow. Again, ang free cash flow, again, ulitin natin, napaka-importante nito para sa akin kasi dito natin makikita kung mag-i-improve ba ang company in the future o kung ano bang gagawin nila para maging maganda ang performance nila and maging satisfied din ito sa kanilang mga investor. Now, ang kanilang cash available today ay merong 4.8 or halos 5 billion pesos na cash. Mayroon silang utang na nasa halos 8 billion pesos. So dito, pinapakita sa atin na nasa high quality business pa rin ang kumpanyang ito. At hindi lamang yon, bumababa ang kanilang shares outstanding as of today. So ibig sabihin, ang company na nagbabuyback ng shares or yung mga insiders nito, individual insiders, consistent na bumibili ng shares sa kumpanya. Now again, kung ilalagay ko ito sa dividend stocks, tatanungin ko syempre ang aking sarili, gaano ba kaganda ang dividendo ng kumpanya? So as of today, meron itong 5.83% na yield. Okay? And now if I'm going to research kung gaano ba sila katagal na nagbibigay ng dividendo, so if we are going to focus from 1996, 1997, 2000, and until today, talagang consistent sila nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. At hindi lamang yon, talagang sobra, no? Every year, tumataas ang dividendo na ibinibigay nila sa kanyang mga shareholders. Na ngayon ang tanong, Renz, ang laki na ng tinaas na kanilang dividendo. Sustainable pa ba yung dividendo na ibinibigay nila? So over the past 10 years, talagang sobrang ganda ng performance na kanilang free cash flow in comparison sa kanilang dividend paid. So ibig sabihin, sa panahon na ito, talagang may room for improvement and growth pa sa company, no? And nakagandahan dito, during that time, simula nung nagkaroon ng pandemic, and even today, no, wala masyadong pumapasan sa company ito kasi nga boring stock ito, no? In comparison sa rival nitong company na talagang nag-expand not only to the Philippines but also internationally, ang ICT talagang sobrang matao, no? Maraming investor yung pumapasok at lumalabas diyan, kaya marami yung liquidity na pumapasok diyan. Pero para sa akin kasi yun nga, mas prepared ko yung ganito na steady na lumalago ang kanilang dividendo, but also lumalago din slowly but surely ang kanilang share price. So as of today, wala pa yung 2025 update natin kasi wala pa silang financial annual report ng 2024, wala pa dito, kaya hindi pa natin ito ma-update. Okay? Now, kung gaano ka undervalued itong company, para sa akin in terms of my criteria pa rin, for me, 33 pesos, no, as I justifiable yan na fair value dito sa company ito. Given na talagang consistent na tumataas ang kanilang revenue, free cash flow ay maganda pa rin, and in terms of their capex, in comparison to their capex and operating cash flow, ay sobrang laki ng separation. Para sa akin, it is a good thing. Now, kung medyo mataas, no, medyo mataas tong 33 pesos per share na fair value, taasan mo rin ang inyong margin of safety. So mas maganda na taasan mo to. Kung 30% tong margin of safety ko, gawin mong 50% para makakuha ka ng buy below price, para makita mo yung buy below price mo dito sa kumpanya. So as of today, meron pa rin itong mataas na potential, 77% para sa akin in terms of my criteria. And again guys, itong company, no, para sa akin ay continuous pa rin magpa-prosper in the next coming years, and alam naman natin, no, sa talaga isa din ito sa mga magbe-benefits sa pag-boom ng ekonomiya natin kasi yung mga produkto, no, syempre yung mga produkto na ini-import natin or ini-export din natin, syempre magagaling yan sa mga mga parts ng mga company, and syempre mas cost efficient pa rin talaga ang
shipping industry compare sa mga airlines. Pero syempre, mas mabagal. Yun lamang na mas mabagal compare sa airline. Okay, so now, susunod na kumpanya na sa tingin ko ay undervalued pa rin ay ang Philippine 7 Corporation, ang 7-Eleven. Okay. Bakit ko nasabi, no? And given this data, makikita natin na medyo nagpo-pullback ang kanya share price today, no? From here, tumaas, and today, ayan, nagpo-pullback na. Okay? So, para sa akin, ito sa magandang opportunity na bumili dito, na pa sa company, giving na consistent sila nag-invest, naghahanap ng mga pwede pang paglagakan, naghanap ng mga stores na pwede pang pagtayuan ng kanilang brand na 7-Eleven. And alam naman natin na ang 7-Eleven ay moat talaga ito. May brand recognition. And if we are going to compare, no? Compare sa kanilang mga karatig na competitors, talagang nangunguna ang company in terms of number of stores dito sa ating bansa pa rin as of today. So, kung bakit gusto ko itong company, given na nag-pullback ang kanyang share price, ang kanyang return on invested capital ay nasa 17%. So meaning, yung mga pinaglalagakan nito na investment today ay talagang very, very profitable. And meron itong 9.13 billion na free cash flow as of today. Hindi lamang yon, meron silang cash available na nasa 11 billion, utang ay nasa 12 billion pesos. So guys, dito makikita natin kung tutusin, kaya nilang bayaran yung kanilang utang, no? Kaya nilang bayaran yung kanilang utang gamit lamang ang kanilang cash. Ang kaganahan dito sa company, ito ay nasa 9-star rating din natin itong 7-Eleven. Okay? So, dito pa lamang makikita natin na talagang consistent itong tinatakilik ng mga customer nila kasi over the past 19 years, no? Over the past 19 years ay consistent na tumataas ang kanilang revenue. At meron itong compound annual growth rate na nasa 16% over the past 19 years. Pinapakita dito sa atin na kung gaano kadominante ang kumpanyang ito pagdating sa convenience store dito sa ating bansa. Katulad ng sinabi natin, sa mga panahon ng uncertainty katulad nito today, dito mo makikita kung sino talaga yung tunay na investor. Bakit? Paano natin malalaman? Kasi sa panahon ng mga uncertainty sa ating market, dito mo makikita kung sino yung mga bumibili at lumalabas. Yung mga bumibili sa mga panahon na takot ang mga tao, ito yung mga tunay na investor, no? Bumubuhos ng pera kasi over the long run, nakikita mo yung resulta nito. So for example, dito sa 7-Eleven, makikita mo, for example, katulad ng nakita natin, no? Na nagkaroon ng setback itong company nung 2020 and 2021, makikita mo na sa loob ng 2 taon talagang negative ang kanilang income. Okay? Ang mga investor doon talagang nagsisilabasan kasi from ganito yung kanilang share price until ganyan bumagsak talagang sobrang laki. And maraming takot, no? Maraming takot kasi given na ang company ito ay talagang sobrang nipis ng kanilang profitability, no? Kasi majority na mga tinitinda ay hindi naman nila talaga product, no? Binebenta lamang nila sa loob ng stores nila. Kaya maliit ang kanilang margins. Now, na nakitaan ko na consistent sila na nag-i-invest, de-develop, and also nakitaan ko kung gaano kaganda yung management na company nito. Instead na layuan ko itong 7-Eleven, ang ginawa ko, bumili din ako. Bumili ako mismo kung kailan ang mga tao ay takot na takot mag-invest. And surely enough, ang company ito, yun, nagbunga ang ating investment until today. Hindi lamang 7-Eleven, no, yung mga ganito, yung mga pinaglalagakan natin. Marami pa tayong data na nasa YouTube today na record natin na talaga sa panahon ng uncertainty, mga takot ang tao, ito yung mga best time to invest sa mga high quality business. Until today, ang 7-Eleven para sa akin ay nasa undervalued pa rin. Why? Because ang aking fair value dito ay nasa halos 80 pesos per share pa rin. And meron itong 30% na margin of safety again. So kung nabababaan ka sa 30% na margin of safety kasi nga medyo mababa ang kanilang profit margin, medyo taasan mo ito, gawing 40 or 50% na margin of safety. And kapag ano yung lumabas na data or number, ito yung buy below price mo. So dito ang buy below price ko dito ay nasa 55 pesos. So kapag mataas ang kanyang margin of safety, bababa ang ating margin of buy below price.
So kung mababa ang buy below price, ibig sabihin, mas makukuha mo ito sa mababa na presyo talaga. So meron itong upside potential na given na tumaas sa kanyang share price ng 44% pa rin. So para sa akin, talagang undervalued pa rin ang kumpanyang ito. Okay guys, so ito yung mga kumpanya today na sa tingin ko ay undervalued pa rin. And honorable mention din, no? You have to check din Manulife Financial Corporation kasi if we're going to focus, talagang medyo nagpo-pullback na ang kanyang share price. Pero maganda pa rin talaga piniperform nitong company, especially ito ay nasa insurance business. So saan ba nanggagaling muna kanilang revenue? If we're going to compare, ayan, no? So nasa wealth asset management ang mga malaking pinagkukunan talaga nitong revenue. 21.5% dito ay nanggagaling. So sabihin kung maganda ang mga pinaglalagakan nito na investment over the long run, ay maganda rin ang perform ng company. And also another honorable mention, itong Metropolitan Bank Trust Corporation or MBT. Mother company nito, ang Grand Titan Capital Holdings or GTCap, ay consistent na bumibili dito sa kumpanya. Imagine from January 17 hanggang April 4, 2025, consistent na bumibili ang Grand Titan Holdings ng shares. So nung January, nasa 50 million, nung March 28, 66 million, nung April 4, 52 million. Okay, so it's worth din na tignan natin itong company. So ayun guys, hanggang dito na lamang muna yung mga stocks na i-feature natin ngayong April. Nasa tingin ko ay nasa undervalued today. And again, itong honorable mention natin, do your own research din na pag-aralan ito bago ka mag-decide na paglagakan. At the end of the day, yung pinaglalagak mo dito na investment ay ito yung pera mong pinaghirapan. So nararapat lamang na sarili mong desisyon yung gagamitin mo sa pag-invest dito lagi sa ating market. And once again, this is Special Warrior, yung lagi nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side. And again guys, please support my webpage, my website, para marami tayong matulungan na investor na nag-i-invest dito sa ating bansa. Marami ka ditong data na makukuha, mga stocks, mga pwede mong pag-aralan, mga best investor books, not only books but also newsletter nila. Sila mismo nagsulat nito. Makikita mo siya dito, no? And also meron tayong stock insights dito sa ating webpage na talagang very very useful para doon sa mga investor na willing matuto dito sa pag-invest sa ating market. Okay, so this week, ito yung panahon ng pagninilay-nilay. And also you have to remember, always be a blessing to others.